Sa love story, hindi lang ang dalawang tao ang bida. Minsan, may supporting cast din na sobrang importante at yan ang pamilya. Pero paano kung hindi ka pasado sa magulang ng taong minamahal mo? Mahirap yan kasi kahit gaano kayo kasaya, kapag may tensyon sa pamilya, lalo na sa mga magulang, ramdam nyo agad ang epekto nito. Ngayong umaga, pag-uusapan po natin kung paano nga ba maaayos ang relasyon kapag ayaw sa'yo ng magulang ng taong mahal mo. At paano rin mapapanatiling matatag ang pagmamahalan kahit may pagsubok. Sa mga ganitong usapan, kailangan talaga natin ng taga-advise na diretso kung magsalita. Hindi po ba mga kada? Walang paligoy-ligoy, pero laging may puso sa bawat payo. Siya po ang sandigan ng maraming tuwing may love problem. Mga kada, let's welcome here sa Kada Umaga, Papa Jackson, welcome back! Thank you very much. Maraming salamat sa pag-iimbita ulit. Kamusta, Papa Jack? Long time no Oo see. nga eh. Yung kada umaga, kada 6 months lang ako imbitahin. Ano ba Uy, yun? pwede ka ma-register Alam mo, dito. lagi ko daw kinokontak pero busy mo daw eh, Papa nga. Jackson. Ano mong ginagawa? Busy mo daw Ang eh. aga kasi ng call time. 10 a.m. na nga, takbo ngayon, dati Dati 6. 6 nga, 10 eh. At naka-jacket ka na ngayon, Yes. ha? Di ba? Prepared ka na. Oo. Ang ginawa kasi dito. Super. Oh, can you just imagine how we're feeling right now? Kaya ako pa iniisip. Paano na kinakaya to? Malageko na nga yung mga balat namin eh. May mga ganun-ganun. Oo. Diba, May lamig? dot-dot na. Nakita ko yung mga gecko kanina. Ang cute, no? Meron na palang world gecko day. No? Word lizard. Lizard, world lizard. Oo. Lahat Lahat naman naman yan, may day. No? Magugulat ka. Dito sa Kada Umaga, iniisa-isa namin ang mga world something Totoo. day. Diba? Everything Baka can daw Pagkakaroon ng diet World Bayaw day. Day, World Manugang Day. Ay, ito na nga. Ito na. Galing mo din Ito doon na. magpasok Ay, eh. sorry. World Biyanan Day. Dapat Pwede, may ganun. ganun. Oo, Pero bago maging biyanan, dito muna tayo sa lumiligaw. Bakit nga ba, ano nga ba ang usually mga dahilan kung bakit ang mga magulang ay kontra or hindi pabor sa mga nanliligaw sa kanilang mga anak? Ayan. Doon tayo sa traditional sense. Kasi iba na kasi yung panahon ngayon. Parents are no longer gatekeepers. Hello. Di totoo, di ba? Noong unang panahon kasi, ang mga magulang, they have this advantage of screening yung maliligaw. May telepono dati, nanay nagbabantay. Ngayon, may cellphone ng mga anak. Yes. Maliligaw can go directly. Yeah. So wala nang gatekeeper sa mga nililigawan. Kaya babalik tayo sa argument na huwag niyong bigyan ng cellphone yan. Hanggat 21 years old na sila. Di ba? Hanggat di pa legal Minsan ang kasi, age. nakikilala ng magulang mo yung naliligaw Okay. kapag malapit mo nang sagutin. Okay. So the parents wala na silang role kung paano mo i-audition yung maliligaw sa'yo. Wala nang respect yung wisdom ng magulang. Pero dati ba, wala namang mga magulang na ayaw doon sa nangliligaw kahit sumunod pa rin tayo doon sa Meron, dating, syempre. Traditional. diba, traditional. May mga tao talagang biktima ng sariling mukha. Yung ba yung kaya? Hindi ba yung ayaw? Yan nami-miss ko sa'yo. Ayaw lang ng magulang hilatya ng mukha ng nililigawan. Correct. Ganun eh. Oo. Ang hirap kaya ng ganun. And yung lalaki, in that sense, napipilit lang kaming mag-effort. Magpagwapo. Oo, magpapapogi. helps. Sa una lang. Magbigay ng Mag-effort. gift. You know, yung panliligaw kasi sa training eh. I look at yung courtship Kung yung as training. training yan. Training yan ng mga lalaki on how you raise the standards pag sinagot mo na. Ang ganda nung How sinabi. who raises the standard? Yeah. Kasi ganito yan. Ang mga babae, kayo naman talaga yung nag-audition sa amin. Eh. Correct. Kayo yan eh. Control nyo yan eh. Kaya nga ngayon, di ba, may mga boyfriend na makikilala nila ng magulang kapag sinagot na. Hindi sa nililigawan. Okay, nandun na tayo. Paano kung sinagot na? Ang hirap, Pero kasi tatlo kayong babae, kaya ingat na ingat ako eh. huwag ka mag-iingat. Kaya nga ikaw yung pinili Alam mo namin yung dito kapag- para... Ikaw ang pinakamagaling. Kapag meron ka nasabi, tatlo kami. Kaya nga eh, kaya nag-iingat ako. Pressure ka tuloy. O let's say, Baka bawiin yung salad na pinabawal sa ano na nga, boyfriend na nga ng anak, ganyan. Pero hindi type ni mommy, si boyfriend.
Ano ba usually ang dahilan? Tinitingnan ba yung account balance? Ano ba tinitingnan? Noong unang panahon, kasama yan, di ba? Yung personality, sabi nila. Personality. Oo, di ba? Okay. Pero ngayon kasi, as long as you can take care of my daughter. Kasi ako, I'm a father of a daughter. Ayan. Ayun, no? Yung anak ko may naliligaw sa kanya. Oh, yan. Yan. Oh. Yung ganun lang yung kwento ko. Ano ba yan? Papa Jackson! Ano ba ito nahanap mong Andun na kami, oh! Baka ganun, no? Hindi ka... Ano You got so invested in your story, tapos, biting. Pinagsasubmit mo ba ng Hindi curriculum naman. vitae? As a father, Ng I have raised my references? daughter into a certain standards of her being spoiled. At kung may manliligaw sa kanya or she will commit into a relationship, dapat yung... Kung anong binigay mo, kung kung anong anong spoiled ko sa kanya, pinapakita mo. bibigay ng lalaki. At the same time, tuturuan niya maging productive yung anak ko. So, yung nanliligaw Kasi sa kanya. hahanapin ng babae yan eh. Pag binigay ng father ninyo yung ganong klaseng pag-aalaga ng lalaki, hahanapin niya sa boyfriend niya. So wait, now what do you do towards that relationship? Parang galit. Hindi! Hindi, no. Sis, pinasukan mo na yung sitwasyon na ikaw yung father ng isang babae, di ba? Paano pag may naliligaw na, siya, sa anak mo na babae, tapos may na-feel ka na hindi ka boto doon? Instinct ba yun? I don't really believe in instinct eh. Oh? We cloak the word instinct into observation eh. Kaya yung woman's instinct, di ko naniniwala dyan eh. Joke yan eh. Ano yung mga red It's not flags? real. Oo. Ano yung mga red flags bilang magulang? Well, if it's too good to be true. It probably is. Yeah, well, it's too Yeah, good that's to be true. true. Well, ganito, walang paalam ako sa anak ko, pero kukwento ko sa inyo. May nanliligaw sa anak ko, nag-text sa akin nung nakaraan. Nag-text sa'yo yung manliligaw? Oo, tito, pwede bang dumalaw sa'yo? Ah, okay. Okay. Very good. Maganda, maganda. Sabi ko, bakit? Wala, may kausapin lang po kita. Okay. Sabi niya, I will formally court your daughter. Oh, that's Oh, nice. ganda naman yun. Oo. Ganon. Yun na lang yung kwento. Papa Jackson! He's being safe kasi. Alam niyo naman eh. Natatakot Trending kasi naman yung to si tatlo. Papa Jackson lagi. Nakakatakot kayong tatlo. They were trying to help our Kadas here Yeah. na parang matutukan nila yung mga red flags, di ba? Tama po. Oo. Ano ba yung mga red flags? Kung magarbong kotse ba to, that's probably Hindi naman a po red siguro. flag. Pero alam mo, Kasi too good to be true, sabi Totoo. mo eh. It's probably not, di ba? So, may mga may mga binata kasi. Kami mga lalaki, we can see through another guy na medyo how do you say that nang hindi tayo na-flag down dito? Na medyo alam mong Bad intentions. Yes, bad intention po. May makikita ng lalaki 'yun eh. Halimbawa, pag may manliligaw sa daughter ko na nagpo-flex ng material things. Okay. Pero pera ng magulang. Red flag yun eh. Hindi mo inipon yan eh. Di ba? Pero pag piniflex mo sa akin yan at pinaghirapan mo yan, That's a different matter. Yeah, that's a different There's story. one I heard before from one of my bosses before na parang mentor ko rin siya na tatay yung tawag ko sa kanya. Sabi niya, if your boyfriend is trying to do public display of affection with you, sa harap ng ibang tao, hindi ka niya nire-respeto. Totoo ba yun? Not necessarily. Yung malambing sa public. More than parang malambing, too much Hindi eh. malambing kasi... Yung talagang... Oo, yung Get a room na, get a room. Oh, yung Hindi get a room naman. Pero yung parang talagang lips to lips, sa harap ng ibang tao, to the point na sabi noon, as a father, sabi niya, kung ako ang tatay mo ngayon, But why would the girl... at makikita ko yung anak ko na sa correct. public, yung That's a guy. good gauge. Yeah, he really If told you me, can't sabi niya, do it in front of Yeah. your parents, you Yeah, shouldn't yeah. be doing it in front of Yes, anybody other people. else. So it's like, True. so ko, hindi, siguro dahil ibang nationality to, sabi niya, should not hold you or do anything. So ko, hindi naman too much. He should not do it here. Yeah, conservative kasi. Yeah, which is, I like it. Ako, I like that. That makes I makes still sense. love yung traditional sense of courtship. Yeah, mas Gusto ko pa rin maganda. siya. Wishes, naman. harana, Which is paalam. dadaan ka sa magulang, di ba? Kinikilala. Kasi if you marry someone, you marry the entire family. Totoo. Correct. You just don't marry the person. Anong gagawin, Papa Jackson, kung syempre, kunyari, anak mo, gustong-gusto talaga yung guy na yon. Di ba minsan yung mga anak nagre-rebelde na yan Oo sila, nga, na parang diba? hindi na sinusundan yung magulang. Kasi ito bakit di mo Ang hirap maintindihan? niyan. Kasi ang mga Paano kabataan yun? ngayon, they have an outlet. Oo. Yeah. They find validation from other people except the parents. Noong unang panahon kasi ang validation comes from the family. Yes. Correct. Or God. Di ba? Oh yeah, Yeah. your faith and what. Yeah, correct.
Pero nowadays kasi, they find validation from strangers and random people online. True. So yung rebellion na yan, yung pagre-rebel din ng bata, very common nowadays yan. Inevitably, it is not our decision as parents to choose. Well, at least sa kasi may mga kultura na that allows parents to choose for their Yes. di ba, mga anak. But in our meron, di ba? Oh, yeah. But in our culture, inevitably, it's not our choice. We can only give them certain parameters na pwede nilang baunin, but kaduluduluhan. True. Yeah, Kasi they pag put the mark pinagbawal on what mo they do. yan, ipaglilihim lang. Yes, may cellphone na eh. Alam mo, yung cellphone na yun talaga, it's a double-edged sword. Yeah, totoo Yes. naman. It's a double-edged sword. Totoo yan. Papa Jackson, may nangyari ba sa'yo before na may nanliligaw ka tapos yung parents nung nanliligawan mo ayaw sa'yo? Wala pa naman. Sure ba? Wala pa naman. Bakit ka tumawa? Hindi kasi, wala na, nakapaisip lang ako. Napaisip Wala pa tuloy. naman kasi, I will always go to the family. First. Yeah. Kailangan pumunta ka sa family. Eh. Yeah. Paano kung hindi ganun ang ginawa ng manliligaw, di ba? Like si Mama P, she has 2 daughters. Paano Ano, pagdating ng dalawa? panahon na may mga nanliligaw na sa mga anak niya tapos medyo hindi niya type? Ano ba yung advice Paano mo? gagawin Ganito niya? yan. Pag ang lalaki, hindi ready umarap sa magulang mo, that's up to no good. Totoo, di ba? Kikita tayo that. sa True, I kanto. like that. Tama. Kita tayo sa Jollibee, kita tayo sa... Sorry, may branding. Oh. Kita tayo sa fast food. Kita tayo sa kanto, kita tayo sa bookstore lang, kita tayo sa mall. I mean, that could Sa happen. coffee shop. Yes, that could happen kapag established na kayo sa family. Tama. Pero pag hindi pa, Wag. Red Oo. flag. So, flag. what do we do to our kids who don't? we can only do so much. Oo, That's the sad part. Paano eh. yan? Siguro, talagang encourage being close na lang to your kid instead of pagbawalan mo. Kasi nga, ang mangyayari dyan, ililihim lang yan. Pero aminin natin, tayo mga magulang, praning tayo madalas. Overthinker. Dapat lang. Di ba? Yeah, totoo naman. Kanina, I was habang nagbibihis ako dito, papunta dito, may napanood ako. How do you treat yung mga kabataan ngayon? Di ba? To a point that they will understand the way you approach them. Sabi doon, remember when you were that age. Yeah. So you have a very good grasp of what they're going through. Yes. Because ganito yan, sa ating mga adults na, the significant things in our lives are different from what's significant to them. Correct. Sa atin, bills, di ba? Pagpapaaral. Properties, pagpapaaral. Ito yung mga significant sa atin. To them, they don't have that. What's significant to them is their friends, their phone, Correct. di ba? Their social life, what they put online. So you have to respect na yung priorities nila is not the same as what you have. So just put yourself in their place para maintindihan Yes. natin. Parang what hirap. Alam mo, they're going this is a through. very tricky, kasi yung pagiging magulang talaga nowadays, very tricky talaga. Mahirap siya. talaga. Ang hirap. Pinahirap ng cellphone. Totoo po, totoo po. Totoo po. At gadgets. Correct. Ginawang mas complicated. Paano naman sa mga may mag-asawa? Naku, yung mahirap married to. na. Talagang hindi kayo magkasundo ng mga in-laws. Paano Ano bang yan? mga practical ways na mapalapit or mapapabor sa mga in-laws? Ako feeling ko nag-uumpisa yan sa girlfriend-boyfriend stage pa lang. Paano yung mga Kailangan- kada nating Mga na-evolve. Kinasawa na. Kasi ang pinanggalingan yan, bago pa kayo kinasal, hindi na kayo okay na magulang. Tama. Kumbaga nandun na yung elephant in the room eh. Nandun na yun. Now, Wala na bang pag-asa? when it comes to that, medyo biased talaga ako. I will always take the side of the mom. Okay. Lagi ako sa biyenan. Okay. Lagi ako sa biyenan. Lagi ako nandun. Over your wife? Ano, what do you mean? What do you mean? Lagi ko sa side ng biyanan. Halimbawa nag-away ang manugang at biyenan, lagi ako sa biyenan palagi. Lagi ako sa mother-in-law muna makikinig. Because nothing can replace experience. Eh. You might have the wisdom. bait mo, You like might have all that. the wisdom in the world. You can read all the books about parenting. Alam mo sa TikTok ngayon, ang dami-daming mga parenting mga vlogger na akala mo tagal na magulang, nagpapayak paano maging magulang. But nothing can beat experience. Eh. Yes. Nothing can replace that. Eh. And nothing can beat the Bible. You're supposed to honor your Yes, father and yes, mother. So lagi akong pro-parents talaga. That's Because one day I'll be old and gray. That's a very sound advice. And I Totoo can yan. be wrong, but I don't want to be embarrassed.
Okay, meron tayong mga Kada viewers na nag-send ng tanong, guys. We have a Kada viewer here who says, Papa Jackson, 2 taon na kaming kasal ng asawa ko, pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako iniimbitahan ng mga in-laws ko sa kahit anong okasyon. Ramdam ko ang pagmamahal ng asawa ko, pero bakit hindi niya ako maipagtanggol sa magulang niya? Ikaw ba to? Alam kong ikinahihiyan nila ako dahil mahirap lang ang pamilyang pinagmulan ko. Papa Jack, ano po ba ang dapat kong gawin para matanggap at maramdamang parte na ng pamilya niya? Well, I think if that falls under the responsibility of the guy, not the girl. Kasi kung pamilya ng lalaki yung ayaw sa babae, ikaw kasi yung direct link doon eh. You should be the person doing something for the girl. Yes. Kasi if you were shunned by the family ng lalaki because of your social status, that's not really fair. Yeah. Diba? Sakit din. Dapat pinagtatanggol siya ng asawa niya. Tama. Alam niyo, ang buhay parang donuts yan eh. What are the chances na pinanganak tayo sobrang hirap? At what are the chances na pinanganak kang mayaman? Tapos lalaitin mo ako because of my social status, sinuwerte ka lang naman. Diba? Life is a donuts eh. So, in that case, I think it's the guy who has to do something. But then, wala kasing context eh. Ano context to begin with? Bakit ka inayawan? Diba? Kung naging mag-asawa kayo, were they there on your wedding? Nandun ba sila? Baka Kasi may kung na- nangyari doon, in between. Kung nandun sila, and then after 2 years, hindi kayo naimbita, somewhere along the line, di ba, May may ginawa, breakdown eh. May naging problem. Ano kaya? Tawagan kaya natin yan. Oh, Tawagan natin. Hindi, So joke lang. ano ang dapat gawin para matanggap at maramdamang parte ng pamilya? Kausapin yung asawa. The guy. Oo. The guy, Kausapin the guy. si Mister. The guy has to find out. Okay, sabihin niya, Communication. uy, ano ba? Pagtanggol mo naman ako. Sama naman sa Christmas. Ay, sorry. Sa mga occasion, sa mga parties. Invite niyo naman ako. True. Pero ang ano na alam mo, may kilala kasi akong ganyan na hindi naman sila mayaman. Both parties hindi mayaman na. Para sila mahirap. Pero yung babae, laging hindi ini-invite pag may okasyon yung side ng lalaki. Lagi siyang hindi invited. Magpapadala ng text, i-invite yung tatay, yung nanay maiiwan. Yung mga anak kasama. That's so sad. Oo, yun na. Ang tagal na nito, matatanda na sila, hindi pa rin in-invite. Ang sad. Anong ginawa? Wala, pinabayaan na lang. Wala kasi nag-reach out eh. Oo, So, communication talaga. totoo naman po. Communication. Okay, meron pa tayong next. Akala mo tapos na ba, Papa Jackson? Meron pang next. Ito sa Sulit kada na viewer. magsalad. Susulitin namin. Sayang naman Namiss yung ka namin. pag-jacket mo. Ito, sabi niya, Papa Jackson, may manliligaw ako for almost 6 months. Aaminin ko, gusto ko na siya bago pa man niya ako ligawan. At nung ligawan niya ako, sobrang saya ko. Pero, ang nanay ko, parang kontrabida sa pelikula. Parang sinasadya niyang laging ayain ang best friend kong lalaki sa bahay. Ang masakit, sa harap na ng manliligaw ko, sinasabi niya na mas gusto niya si Bestie para sa akin. Papa Jackson, ano po kaya ang pwede kong gawin para matanggap at magustuhan ng nanay ko ang guy na mahal ko? Ang tanong, bakit kayo bestie na lalaki? Oo nga, baka hindi para sa iyo yun kasi bestie eh. Eh, di ba? Why are you enjoying Hindi naman masama magkaroon ng best friend Pero bakit kayo bestie na lalaki? Hindi mo Baka pwede. childhood friend. Pwede ganon. naman. But to a point na magustuhan ng nanay mo yun. Kasi Ayaw, alam mo, na maging diba, boto. ibig sabihin, there's The mother sees something alam mo, that iba could talaga develop. iba ang superpower ng mga nanay, seeing through Totoo. things eh. Pero bakit ka may best friend na lalaki at bakit siya naging malapit sa nanay mo? Childhood friend. It could have been somewhere along the line, itinutukso kayo and you entertain that eh. Bakit iniisip na nanay mo pwede kayo maging Oo, na may item? possibility dyan. diba? Pwede ba, Papa Jack, na sundin niya muna yung nanay niya? No, we're not supposed to choose for our children. And then, because you're honoring your parents, and then, if it doesn't happen, at least you gave it a shot. Pero mahirap yun kasi, ang context kasi, gusto niya yung manliligaw niya eh. Oo. Andun na, Mahirap close yun na. eh. Oo. Oo, she's Kasi involved. meron She likes akong, the guy, eh. meron akong narinig na story about how there was a daughter who was dating a guy na hindi type na parents ni daughter. And then, the guy was the one who, he found out na hindi siya type nung parents. So, siya na mismo ang nagsabi, okay, I think this is not meant to be at this time. I think you should honor your parents first.
And then, so they decided to part ways. The guy said that? The guy said that. Hindi siya mahal na lalaki. Agad-agad. Di ba tapos Kasi yung sorry, kwento ko? 2 years after, they went their separate ways and all that. Because they decided to honor their parents, nagkaroon ng change of heart yung daddy nung girl. And he was the one who actually called him and said, you know, I was wrong about you. And if you're still interested, you should Come back. come back Pursue. and give it another shot. Sila na ngayon, bro. And they ended up together. Nice. Wow. That's 1 in a million story. Pero naniniwala kasi ako na totoong pag-ibig matigas ulo. Stubborn. We've all been there. Ang totoong Yeah, we've all been matigas there. ang ulo. Totoo naman. And if you like a guy and the guy courts you, diba? No number of best friends you will have in the world to change your heart. Yeah. Totoo yun. Pero Sana lang pagpalain sila. Oo. kasi Miss P, iniisip ko, kung ako yung babae and my father had to convince you to come back to my life. Hindi, siya naman yung dahilan kung bakit sila naghiwalay eh. But still, the father had to convince you na balikan mo ni anak ko. Kapag ako yung babae, hindi ko ba iisipin na balang araw ba wala ka bang desisyon para sa sarili mo? Kung yung mahalin mo ako, kailangan sabihin sa'yo ng tatay ko. I think it's two different points of argument here. They wanted to honor their parents over a relationship na they weren't even sure about to begin with. Sa bagay. So, Sila naman na, di ba? sila yung Okay na yun. happy ending. So, kaya Natin yung mga problema. Pinahirapan natin yung mga kwentong tapos naman. ang importante dyan. Yun lang naman yung yun lang naman yung share ko about this topic. Anong galing na, alam mo, iniisip ko Miss P tuloy, no? 2 years, no? Ibig sabihin yung babae, hindi siya nakahanap ng... I'm sure they had relationships of their own. Maybe, they even had relationships of their own and then Basta kita na-realize nila yung na, parents, oo. ay, mas okay nga pala sila Oo. kaysa itong mga to. Ang pinanggagalingan ko kasi, kami mga lalaki, we don't have gray areas. I think I've said this in one of my... Punta ko dito dati. Wala kaming gray area kasi. It's either we like you or we don't like you. You don't fall in Coffee na the naman middle. ako. Wala kami in between eh. Ang babae kasi, there's a lot of gray areas. Naliligawan talaga kayo. Di ba? We can show efforts, we can kaya namin kayong ligawan in accordance with your preferences. Ang lalaki kasi hindi eh. Very, very rare yun. So, advice mo na lang sa kanila, Papa Johnson. Yes. Yung friend ni Yung Miss P, pangmalakasang advice. nako, so happy for you na ano. Hindi yun. Iba sa mga kada natin. Sa mga kada Sa mga na, akala ko kada, para sa nanonood hindi ko sa'yo. kailangan na advice. Sa mga, Yung mga may problema, sila wala nang Okay na problema. sila. alam mo, alam nyo, wala pang alas 12, medyo mahina pa talaga yung utak ko. Mabagal pa ako. Bigyan din kita ng kape. Mabagal pa talaga. Ako nangyari lang sa buhay ko, one last kwento. Kapag hindi nila type, inaasar nila. Binibigyan Yes. nila ng nickname, pero hindi nila tinututulan. Pero alam ko, well, lahat naman sila binigyan nila ng nickname. Tapos yung nickname pangit. Ay, oo! Laging ganon. Yung isa tinawag na Always. Shrek, yung isa tinawag na Mr. Bean, yung isa tinawag na kung ano-ano. Yes, laging hindi talaga. At yung nickname na yung panaghiwalay ka, that will be the I told you so moment nila. Yes, oo. Kapag hindi natuluyan, di ba? Oy, sabi ko sa'yo, Iba si tayo. ganito. Ako naman, Si pag Shrek ayaw kasi. nila, mama, tahimik lang sila. Tapos parang titignan lang nila. Tapos kapag hindi talaga nag-workout, doon na nila sasabihin sa akin. Yun ang Pero mabing talagang sinasabi. ano rin, parang kudos na rin sa ating mga magulang. Kasi nagtimpi sila. Oo, Yes. oo. Oo. Or dinaan na lang sa humor. Imbis na pagbawalan. Yes. Pagsabihan. So, thank you, Mom and Dad. I know you Yes. had a lot of apprehensions, but you chose to go... Respect you To in go your that choices. direction. Yeah. Hindi yung parang... Or they had so much confidence on how they raised you. Ang ganda. Thank you. I love it. Pag pinapabayaan ka ng magulang, confidence sila kung ano tinanim sa'yo. Love you, Maintang. Pero Love you, tuturugin Mama muna G. nila. Tuturugin muna nila sa mga nickname. Kaya naman. Dahil dyan, Papa Jackson, saan ka pwedeng follow ng ating mga kada? Sa Facebook po, it's my real name. My real name is John Perle. Ayan. At ayan nandiyan po sa mga screen ninyo. Ang gulo po kasi.
yung name mo, Iba, Jackson, John Jemperle, Yan na. Yan nasa screen niyo po. Yan. John Jemperle. But you can search for Napaka-busy Papa mo. Jackson. Saan ka namin pwedeng panoorin or makinig? Lagi. Oh, every night lang po. Mondays to Fridays, 9 p.m. On air po ako. Ayan. Thank you, Papa Jackson. Thank you very much. Aga nga nito para Actually sa... po, Yes, for I his slept at around schedule. Wala pa akong tulog. Naintindihan na namin. Pero thank you for Thank you being so here, much. Papa Jack. Thank you. At mga kada, sa mga pagkakataon po na hindi agad kayang tanggapin ng pamilya ang taong mahal natin, hindi po ibig sabihin nun ay mali ang ating pinili. Ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa dalawa. Mahalaga rin ang respeto, ang pangunawa, at pasensya sa pamilya ng partner mo. Tama. Hindi masarap yung yung relationship pag tutol sila. Tama. Ang sarap pag may harmony, di ba? May peaceful lang yung inyong relationship. Correct. Kaya wag pong mawala ng pag-asa, ipag-pray po natin yan at ipakita ang pagmamahal na tapat at puno ng respeto. At sa tamang panahon, makikita rin nila ang kabutihan sa puso mo. Woo! Love it! Let's get together. Sunday 25. Sunday 25.